Yo, what's up guys? Pang play to earn games na naman tayo at ito nga, meron na naman tayong bagong titignan at bagong genre nga ito sa mga nakita na natin dito naman sa Binance Smart Chain. Siguro sa ibang network meron na po ito guys, isa nga itong Tower Defense naman. So yung iba siguro familiar dyan sa Tower Defense pero sisilipin natin yung game kasi meron na silang pinaka testnet naman ng itong game na to. So makikita na natin mismo yung actual gameplay guys. At kung pupuntahan nga natin dito sa Discord nila, meron po kasi silang IDO kaya naman sila ay nagpapa-review naman itong game nila na Spartans or The Spartans, yan po to be exact. Pero bago tayo mag-upisa, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi makayong updated sa mga usapang play to earn. Spartans. Ito nga yung titignan natin ngayon guys. At ito nga, nakita na po natin yung trailer, di ba? Pinalabas natin yung trailer. At least mayroon na kayong idea din kahit paano kung anong klaseng game po itong Spartans. At yun nga, isa po itong Tower Defense. Pero bago po natin putahan yung pinaka-game naman guys, ay tignan muna natin kung ano naman meron dito sa front page nila. At yan nga, Spartans. At medyo ang ganda din ang pagkagawa ko kasi merong mga animation dito sa website. At pagka bumaba nga tayo guys, yan naman mga feature nila. Tower Defense, NFT farming, NFT marketplace, battlefield. So para mga ano lang din, usual game lang din guys. Ang pinaka-concern pa rin natin dito bandang dulo ay yung sustainability naman ng game. So tower defense siya, yan po yung mga tower. Ayan, may mga animation na rin yung mga tower niya guys. Play to earn dahil mga NFT ang mga tower na yan. Pagka nanalo ka dito sa siguro mga daily quest to. At mamaya sisilipin natin yan sa white paper naman nila guys. So baba muna tayo dito. Tokenomics. Meron kasi akong napansin dito sa tokenomics guys. Medyo malaki yung mga after ng IDO, yan after nitong investment ng game, medyo malaki yung TGE or yung pinakaunang lalabas na token after ng sale nila. So magkakaroon agad ng 10%, 10% agad ang makukuha mo dun sa binili mong token kung sasali ka dito sa private sale nila or itong pinaka pre-sale naman nila guys. Medyo malaki yan. 20% every month. Malaki din yan. So dapat pakonti-konti lang talaga at talagang matagal siya, ilang months. Siguro up to 1 year talaga dapat ng vesting ng isang project para hindi agad pwedeng i-dump ng kahit na sino man. Pero ganoon pa man, yan po yung mga partners nila guys, medyo more on itong mga launchpad to, mga IDO, mga pre-sale platform ito. So punta muna natin dito sa white paper nila guys. At yan nga, meron silang story dito, pwede nyo pong panoorin niya po yung trailer na napanood natin. At dito nga may mga makikita na tayong mga information about naman dito sa pinaka-game. Yan po yung mga itsura naman ng game, pati yung pag-upgrade, nakalagay naman dito lahat. So talagang typical lang siya na tower defense guys. At dito nga sa gameplay yan po, yan mismo. At mamaya sisilipin natin, pupuntahan naman natin yung testnet na yan para matry natin tong game. At nag-send nga daw sila ng mga token dyan sa testnet. Ayan na po guys, ganyan daw yung magiging itsura nitong game. Pero wala akong nakikita kung paano nila yung earning naman dito, paano yung sustainability, paano iikot yung pinaka-rewards nila. Wala akong masyadong information at wala kang information na nakalagay, di ba? Yan, audit, merong roadmap naman nila. Dito sa roadmap nila, yan po yung mga natapos nila. Launch na doon ng PvE defense pero testnet pa po ito. Dapat nilagay nila kahit paano testnet yan. Kasi wala pa naman hindi mo pa naman malaro at mag-IDO pa nga lang sila. Listing on PancakeSwap at wala pa rin yan. So bakit naka-check tong mga to? Naka-check na agad lahat. So official version of game, wala pa rin yan kasi nga testnet pa lang ngayon. At ano ba to? Bakit naka-check to? So ano yun guys katanong-tanong yan. So bakit naka-check yung mga yan? Tokenomics, community, walang din information masyado about nga dito sa sustainability. So yan po agad yung concern ko pag tumitingin po ako dito sa mga game na to. At kadalasan nga, meron na agad plano yung mga ibang game, mga gandang game, di ba? About sa economy nila, nakalagay na mismo. Dito po wala tayong information. So dagdag po yan na red flag sa atin guys. At napaka-early pa nga ng stage kasi nga mag-IDO pa lang So medyo mataas talaga yung risk meter sa mga ganito guys na talagang wala pang token, wala pa tayong masisilip na token at talagang tsambahan lang din kasi kailangan mong magbigay talaga
talaga ng tiwala sa kanila pag naglalagay ka or bumibili ka dito sa IDO, di ba? Ganun pa man, marami na rin nag-rug pull na after ng IDO ay talagang binagsak nila yung token at posible talaga na kahit anong project ay mangyari yan. So kung hindi po pasok sa risk appetite nyo yung mga ganyan guys na hindi pa lumalabas yung game, ay wag na lang kayong pumasok sa mga ganito. Pero ang pinaka-security natin dito ay itong testnet nila. Pwede natin matest yung game at makikita nga natin na gumagawa talaga sila ng game. So try lang natin guys, tignan natin kung makakalaro ba tayo. At ayan, connect lang natin tong wallet. Naka-connect na ako. Ayan. Yan po yung testnet nila at kung pwede na ba tayong makapaglaro at wala tayong laman. So tignan natin guys ha. So try natin to or kukuha muna tayo sa marketplace. Wala pa, coming soon pa yung marketplace. Dito tayo sa battlefield, wala din, coming soon. So balik lang muna tayo dito guys. Start defense. Yan yung pinaka-game nila. At ang bago pala tayo mag-start nitong game, ang pinaka napansin ko agad ay kamukha nung ni-review na natin na itong The Dynasty. At medyo maganda nga yung backing nitong The Dynasty, itong mga partners. Pero yung pinaka-gameplay, kagaya po nito, may rewards din na ganito at ang layout, ganun na ganun. So ano ba to? Parang ano lang to, magkakamukha lang ng mga game at meron silang template dito sa pag-develop nitong mga game guys. So try natin bumili guys ha at yan nga, mayroon tayong mga testnet na token nitong mga TSP. So TSP po yung pangalan ng token nila or itong The Spartan. So try natin ito. Dalawang tower muna siguro. Yun lang yung napapalit ko dito sa testnet. At yan nga, kahit sa testnet, meron tayong gas fee sa pagbili. Pero libre lang naman yan kasi testing lang naman po ito. Ngayon guys, confirm na. At tignan nga natin kung meron na tayong tower. Yun, meron na tayong tower. Pwede rin nating i-upgrade, pwede nating ibenta. At yan nga yung price niya sa gold. Oh. So kagaya din to ng isang game guys. No? Yun yung nireview natin itong The Dynasty. Yung mechanics niya ng game, meron ding gold. At yan nga yung gold. Kung makikita niyo po dito sa swap, yan po. Yung gold na makukuha mo dito sa game, pwede mong i-swap, di ba? Papunta naman dito sa pinaka-token nila at papunta naman dito sa ibang currency. So yan yung pinaka-in-game currency nila, yung gold. So nakapagtaka lang no, na halos same mechanics itong mga game na ni-review na rin natin nung nakaraan. Pati yung layout ng itong mga interface nila, pati naman yung mga ito naman, kagaya po nitong reward. Ganito rin po yung itsura ng reward doon. So yun guys, ayan, nakabili na tayo at tower. Yun, dalawa na yung tower natin. At ang tower nga nila, ang ganda din ng animation no? Hindi rin basta-basta So parang nakakapagtaka lang talaga na magkakamukha sila pero maganda naman yung pagkagawa kahit papano. So try natin dito guys, level 1 to 5 yan, stage pala, stage 1 to 5. Start natin at tignan nga natin yung gameplay nito. So maglalagay tayo dito ng tower kasi ganyan naman yung mga tower defenses. So try natin kung dito galing, try natin dito para medyo maumpisahan natin, matira natin agad. At yan nga, meron tayong tower dito. Yan, lagay natin. Tapos lagay din natin dito para yung pag-turn nila ay yan, tower din tayo. So tignan natin guys, ayun, sakto yung bilog niya at tatamaan nga tong mga ano. Pwede ka rin magpalit pala. So fight natin tong first wave na to. Yun, may gas fee guys na lumabas. So kahit papaano, nalaman na natin na pag nag-fight ka dito, mayroong gas fee. Pero di lang natin sure pa sa ngayon kung sa testnet lang po ito or dun mismo sa game. At yan nga, lumalabas na yung mga kalaban. Ganyan nga yung tower defense. At medyo nakakaano din tong tower defense guys, no? Nakaka-addict din to dati. Nilalaro ko to sa Android at ang ganda din nitong laruin, itong mga tower defense na to. At pwede ka nga mag-strategize. So tignan natin kung pwede natin mag-upgrade. Hindi pa, siguro kailangan matapos to. So bilisan lang natin, meron siyang pampabilis naman dito. Yung animation lang ng pagtira niya, hindi ganun kaganda. Pero ganun pa man, ay na-complete naman natin. So next po tayo. Ngayon, hindi na tayo maka-add. Try natin mag-add ng iba pang mga tower. So dito po ay fire. Yan, lagay natin yung fire. Tapos dito naman yung pinaka, or baliktad tayo. Dito yung pinaka, yan, watchtower. Para paikot yung ano natin. Dito naman yung fire. So tignan natin guys play. Ayan, fight. So times 2 yung speed yun. May gas fee ulit. At yan nga dapat natin i-consider kung gusto naman natin pumasok dito pag lumabas na itong game. At yan nga guys, pwede rin tayo mag-pause. Yan, pwede yung continue, restart natin. At hindi nga natin maklik yung tower. Yan, medyo pangit lang yung animation ng mga arrow. At yan nga, at ilang kayang gold na nakuha natin. Uy, ba't walang gold? Siguro hindi pa nag-update sa ngayon dahil testing pa lang ito. Pero yan po, may gold tayo. Pag mayroon na tayong nakuha gold, pwede nating iswap papunta dito sa token. So ganyan po, kumita naman dito sa game na to. So sa skills guys, ay may mga skill dito. Pwede nating basahin para magkaroon tayo ng idea kung paano natin i-strategize yung paglagay ng tower. Tapos sa tower naman, yan naman, magkano kayong upgrade? Try lang natin medyo mahal din yung upgrade guys. So ano din to parang mauubos din yung gold mo sa pag-upgrade, no? So meron siyang burning agad nitong in-game currency nila na gold.
At yung ibang mga function naman, hindi pa natin maklik. Yan po, setting, meron siyang skill yan, nakiklik, tower, nakiklik, shop. Ayan, pwede tayong bumili ulit. At may mga iba-ibang stage nga siya. Pero pag natapos natin, hindi kaya boring na to guys. Kasi natapos na natin, tapos mauubos na yung mapa natin at paulit-ulit nga lang. Pero kahit papano ay may gameplay siya, di ba? At least nakita natin. Tapos may ranking din siya guys. So kahit testnet pa lang, meron na agad kumita ng 600,000 gold. Napakadami nito. At pwede niyang ipapalit yan sa kung totoong ano na to ha, kung totoong gameplay na to, pwede niya ipapalit yan dito. Yan, marami siyang kita dyan. TSP. So yun po yung token nila. So yun po yung pinaka-gameplay ng The Spartans guys. At kaya naman tayo nila kinontak para silipin itong The Spartans kasi meron nga silang mangyayaring IDO na andito nga yan sa Discord nila. Andito po yung mga information at meron silang mga update pala dito. Ayan, IDO. Ito po yung mga partners nila guys. Diyan po mag-launch. So November 13 na po yan. Around 2 days na lang po ay magre-release na sila nitong IDO nila ng token. At meron nga yung whitelisting. So may whitelist link din. At kung gusto nyo nga sumali dito sa IDO nila, ay pwede kayong magpa-whitelist. So para naman sa risk meter natin guys, ito naman yung ilalagay nating risk meter dahil dito sa mga nakita kong maganda siya, may mga animation siya, pero hindi siya nagtatackle about economy, hindi siya nag-uusap about, parang hindi siya sustainable na game, pero ganun pa man, depende din kasi sa rewards na binibigay nila kasi meron silang gold or itong ang in-game currency nila na gold. So hindi agad masisira yung token nila, di ba? Pero ganun pa man, ay kamukha kasi siya ng mga ibang game guys eh. So hindi ako ganun ka-confident dito sa game na to dahil nga ay parang magkakamukha na sila no? So depende na lang talaga sa backing, pero hindi rin ganun ka-risky para sa akin sa nakikita ko kasi nag-effort talaga sila sa game at parang hindi ka naman kikita ng malaki sa mga ganito. So hindi ibig sabihin tong risk meter natin na kung mababa yung risk meter natin ay malaki ang kita, hindi po ganun. Ang binibigay po nating risk meter ay sa nakikita po nating survivability ng game. Ibig sabihin kahit kumita man ng maliit or malaki ay ang mahalaga ay hindi mamatay yung game dahil nga sa mga nakikita nating mga bagay-bagay dito naman sa ni-review natin guys. So yun po yung review natin ng The Spartan. Sana po ay natulungan kayo at yan nga gameplay na yan na nakita nating gameplay. Malaking bagay yan para sa mga gustong pumasok dito sa game at mayroon nga silang IDO. Napaka-early ng game, mas mataas po yung risk kasi pwedeng hindi matuloy yung game, pwede kayong takbuhan or pwede namang maging successful. So depende talaga yun guys kasi nga pre-sale pa lang. So yun po yung The Spartans. I think hanggang dyan lang po muna yung video natin guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!